Okay lang din. Walang problema. Yung longganisa mo kuya, meron pa? Hmm. Kuha akong isa. Saan ka dito? Silicon Oasis pa. Okay. Ayun. Mana sa tabarok mo? Ano. Ito mas masakit to kaysa dito. Pero sa lahat ng tattoo ko, ito masakit. Yato yun. Ginawang ano. Jigi so na mismo ate? Oh, ano isa? Masakit pa nga nagawa. Marumtag pa.
Ito ko mga basi. Masakit. Masakit pala dito. Manipis kasi no. Yung balat. Masakit dito.
Akin ba yun? Hmm.
Mabot ang cellphone ko. Thank you.
Bukas ito. Eh, Gusto ka. Kainin mo lang yung panggambot sarap. yung Kain na ka na. Ang palipas ng oras mo dyan. alam ng hospital. Ha? Alam ng hospital.
Sasaktan mo pati mga bulate ko. Kuryente.
kuya? Mumpay. O sige, break time. Ay, ay, ay. Pintuan nga ng tanong. Puraw magawa.
na? Hindi pa. Nagmamadali.
Ay, sarap kakas. Masakit din pala. Ang picture ang tayo kuya. Video. Basta anak to na lang picture mo no. Video. Alin, sige lang. Video kasi sa pag agas mo. Ah, bepanten? Ah, Ang galing yung Bipanten. Gabi Bipanten, no? anda. May night mo. Manat niya. Kasi nagtuman, subod na ba sila, diba? Mm. Ay, naku. Ay, napasira na ako.